Would you stay with me? I say, hey, hey, hey. So guys, ito kita ko sa aming tambakan. Kayo kung gusto nyo malaman kung ano gagawin ko rito, please continue watching. At kung bago kayo sa aking channel, please like, comment, and subscribe. Yes, yes, yo! Hali, hali, ho! Hep, hep! Correct! Ayan, may mga agu-agu pa. Ito guys, iniwasan ko siya para sa ating project.